sa butang nga makita, kundi sa butang nga dili makita. Kaya ang butang nga makita lumalabay lamang, apan ang butang nga dili makita walay katapusan. Gusto mao ang Ginoo. Busa mahal, wala kami lain-lain na pasitunggan, wala kami lain-lain na simbahan ni nga partido, kundi ang ngalan ni Jesus. Ang among Ginoo, ang among Master, ang among Lord. Sa ngalan ni Jesus, Amen o Amen. Di man ko na ang iyang bagay. Diba? Di ka ko na sumanggas. Di lang. Di atap dito sa iyang sakit sa Canada. Huwag namatay. Ako kita kung gusto dito sa kaya wala na suportan sa ilahan kung may anak. Napakamatay yung sila, unsa na lang daw, unsa na lang. Pero, kung imong ihatag, dako ang panahon sa pag-alagad sa Ginoo. Di po kung mag-ingon na, ang kanang panahon na lang sa Ginoo. Kaya kung saan man na, di na pamantan siya. Kalibutan niya, tinabot pamantan. Ang buti pasabot na kumat. Tagaan din na ito kayo ng Ginoo. Amen? Palakpakan na ito. Akon, dako po ang panahon ngayon ikahin sa Ginoo. Dako po ba yan? Gundakod ang uabot gikan kanina. Hindi na si Piatong niya. Kayo po naging kusog lagi ang aling kay Domingo. Maayon mo po. Pero, don't you know na God allows circumstances. Kasi nabot ikaw ang circumstances. Kasi yun yung focus sa limit. Pag grabe sa diabetes, hapit mamatay. Karon kung pawan na lang yung tangyang ulo, kaya ito to na ako. Yan na naman. Tanawa na. Ato ka sa we are living the church and magkaroon sa nangyahanglan o sa atong bulasan sa matag Pasko na ang maghalad o awi o muli hatagan. Kini atong pag-awagan karon sa Smag Uli ang hatag ko mayong principle, it's better to give than to receive. Ginoo na mayong principle kaya ang pangatag mong ini nindog na yawi kitang madawat sa panalangin. Sumanas ang kasabutan na gabi na kung buod ka ng mapil ni bulangon kaya hatag usang ini ikaw sa insay sa pulong ni Pastor Dako ko na nato madawa ng panalangin. Praise God. Ngong nga ini ang goal sa kananghimo sa mga Smag Uli hindot ni o tungod kay Sabado ang schedule ng worldwide ang mga young people o ako sa mahinduman ako weekly post para sa Smag Uli
10 pesos alang sa sumahang atong mga mayulo. Sa pipiro diyan na pahibalo ka ganiya. Pagkes. Ako lang iklaro itong love you. Kasalanan. May balog sa mga young people na natay district fellowship sa dinigay sa mawag sa news. Alam mo, mapil sila sa listro sa mga bata na taas. bless your name, God. Salamat, Lord, sa pag-asaya. Amin. Amin.
Vale, Pastor Luis. Asa ba yung kuan yan? Oh, yara ito kay nawala ka dito. Nawala Vale, Pastor Luis. Oh, yes. mga batos. Sige. Kusay ko ba? Sige. Kaon. Ay, kulong. Tarong ka ba? Sige. Bagong kapa pa ron. May mga bagong kapa. Ano bila? At kita. Asilin bot. Adri. Si Bubot eh? Ay. Si Bubot? Oh. Ah, para di ka timaan ako. Saan? Palit charger bot. Ligid. Ha? Wala mo temporary. Ipalit ang charger? Wala ligid. Temporary. Ano ang ligid? Para na wala gid makayong yung sa dito sa Ginoo pag ba? Ayaw ko malimot ato mga pero di ka malimot ginalit. Ako lagi ituron lang lagi. Una pod. Sige. Net. Ito na si Ede. Ya, kumusta mo dito? Gamay ra mo dito. Punta sa labo. Sudah dulas ke muna to. Coba dah siap. Dito na po dapit. Dalam na yung baterya lagi. Oh, bondoy pa sin doy. Doy. Wala mo dito dito. Porter. Ilaman ka rin, no? Di ako jadi. Mabot dito? Oh. Li. Pero diri ko sa mo pangsun kung walay ay ato bang na sero. Ha? Orang pula. Oh. Gong. Oh, lawan sila bang itu sa diri nga tayo pa. Wala. Oh. Sit down. Kahit ito kaya ng Dora sa church. Lanjut. Sangat pegang sa akin. Bye. Pagpasikyatan ni